Ayan, hello, hello, hello sa lahat ng ating mga momshies out there. Welcome back to another day of vlogs. Dito po sa aking YouTube channel na Momshi G. And of course, sa aking FB page, Althea Baba Boom. At ngayon nga, nandito tayo sa San Fernando, La Union. At isang naimbag nga aldaw. Ayan, sa lahat ng ating mga viewers. At nandito tayo ngayon sa vacation house nila Mia Caloocan, Ilocana. So for that, itutour ko na kayo sa kanilang bahay. Okay, so pagpasok natin, meron silang garage and yung tricycle nila. Siyempre may mga aso, alagang aso, alam mo na. At mayaman, naka-centralized aircon. Yes, Mia Caloocan. Ito siya. Andito na siya sa loob. With Mia Caloocan, busy na po siya. Sige, dot na siya dahil marami na siya mag-work. So marami na siya mga ginagawa i-upload ng mga videos. Ayan po yung diba? Aircon. Siyempre, Mia Caloocan, hindi mo pwedeng pagpawisan yan. Because, rashes. Ayan. Ang social naman ng ninyo, ng ito. Yan ang gusto rin ng mama. Oh, hindi kasi matibay din to eh. Di ba yung mga ganito? Tsaka kakaiba yung style. Oh. Di ba? Ang bongga. At ang flat screen TV. Kasama mo kaniyang tito. Hello po tito. Ayan si Tita Edwin and si Tita Jackie. Alam mo dyan pink na yeah, akit tayo dito sa kanilang room. Actually, ito yung isa sa mga magagandang klase ng bahay sa province talaga. Meron silang mini hagdan, hindi ganun kataasan. So, bungalow pa rin siya, pero siya merong second floor. So, may mga rooms. Sila, check natin yung mga room. Ito. Mga guest room nila. So, meron lang sila mga small portion of room. And this is Tita Jackie. Si Tita Jackie. Siya nag-aayos ng room. Dito ba tayo matutulog later? Tulog lang sa dyan, tapos biyan na ulit. Okay. Diba? Actually, hindi to vacation room ni Mia. Pit stop. Ano ko lang ng bago? Pink! Yeah, ito ang kanilang kitchen. Ang sitlan. Tsaka sa province talaga iba, no? Kahit simple lang yung simple lang yung, what do you call this, yung bahay mo. Kasi sa Manila, ang dami mong gamit, ang dami nyong gamit, no? Ang kanilang restroom. So siya. Mia talaga to kasi may bidet. Gusto niya talaga naka-bidet. Diba? Bagay, iba pa rin talaga kung may bidet. Pag nakasanayan mo na. So, happy bidet. Okay, dito naman tayo sa... okay. So, hindi mo ito matatawag na dirty kitchen kasi po ang linis. Naalala ko yung CR, yung kitchen na Diva, ganito dalawa. At may sarili silang poso dito sa loob. Hindi kaya maabot tayo ng aso. Tingnan natin. At meron pa silang another CR. Dito yung laundry area. Tsaka yung parking nila. Yung bongga. Kapag wala kayo, sila Tito Edwin and Tita Jackie dito. May kwarto naman sila doon. Sa likod din. Opo. Ito, lupa to. Sa site nino? Father ko. Ni Papa. Tapos mamaya yung pupuntahan natin sa Mother side. sa mother side naman. So, alam mo na. Makakaikot-ikot tayo. Sila, Tita. Hi po. Okay na yung tita. Naku. Ito pa. Ito, anong meron dito? Okay. Mga mini cabinets. Actually, yan yung mga kagandahan sa ganitong klase ng style. Kasi magagawa mo siyang stock room. So, pwede siyang maging ganyang cabinet. Kailan yung huling uwi nila papa mo nandito? Nandito rin sila, nag-stay sila. So that explain the inverter aircon talaga. Dati kasi
kasi buhay si lola namin, doon kami sa medyo palungan pa. Kaso, siyempre, mahirap yung parking doon, tsaka walang parking. Actually. Nagpa-park na kami sa mga covered court. Or hindi nga covered court, yung court lang. Mas mainit pa doon kasi bandang dagat na Yes. sa lola. Ay, pinuntahan natin nila Brenda. Oo. Nung namatay ni lola ko, syempre, nandun na yung mga pinsan ko, wala nang tutulugan. So, medyo Si mama, ayaw nila ng ganun. Siyempre, galing ka ng Amerika, galing ka ng wala kang matulugan pa. Di, binili nila to. Ah, okay. Hindi to mana, binili. Nabili ako to. Anong mana? Sino man yung mag-mana? Hindi, malay mo, galing din sa mga parents nila, like, yung divided yung lupa. So, isa to sa mga nabili nila. Nung nabili nila to, may ganito na buo. Nirenovate na lang. Dating bahay ko ng auntie ko. Ah. Tapos yung auntie ko, doon itong bahay na yun, pinagawa na nila, binili na nila, idalisan na nila to. Ah, okay. So, that explain, kaya nagkaroon kayo ng pwesto pala dito. Oo. Okay. Yung papasok sila dito sa Kapalayan. Marami kaming lupa. Marami silang ari-ari. So, yung parents... So, yung parents mo, mayaman. So, ikaw talaga ang hindi. So, gets ko yun. Kasi most of our viewers talaga sinasabi, mayaman na yun si Mia, ganyan and everything. No. Siyempre, iba pa rin yung sarili mo na yung isasabi mo, matatawag mo talagang sa'yo o akin. Oo. Hindi naman akin yung Sa parents. Buhay pa sila, hindi ko. Oh, hindi, tsaka at least, iba pa rin yung meron ng Ang sarili. inisip kasi nila, pwede anak ka ni ganyan-ganyan. Ano ba? Hindi ganun yun. Oo. At least meron kang sarili mong sources, meron sarili kang Yeah. income. So busy siya ngayon, wag natin siya masyadong pakaabalahin. Ang Mama Mary. Kasi, Oo, yung mga videos niya. At meron Mama siya, Mary na yun. tsaka meron siya mga panibagong magiging mga anak-anakan. So abangan nyo kasi sino yung mga anak-shis niya. Anak-anakan or magpapaanak? Ay! Hindi, magkakaroon kasi siya ng mga panibagong. Aside to Mama Mary, so abangan niyo yan. Maririnig niyo mula personally kay Mia, pero sa ngayon hindi pa natin siya pwedeng may announce ng bongga. Okay. So si Tita, ikaw naman Tita, kausapin ko na si Ma'am Shi. Papa din na si Uncle. Hipag ni mama mo. Ay, ni papa mo. Kayo, kayo po ang nagbabantay ngayon. Ah, okay. Walang kami. Asa pong inyong mga anak? Wala may bahay kami dun sa tabi ng... Oo. Kasi ang bahay ko, hindi mo natitira syempre, yung agi o yung alipay mo. Dapat araw-araw, masyadong maalika po. Correct. Ay, kasi malapit nga po sa kalsada. Yung maalaw sa labas eh. Mm-mm. Maalika po pagka umaga. Kaya lang maalas ako. Ah, yung aso. Okay. May tanong na ako to. Kamusta po si Kamusta po si Mia bilang pamangkin? Sina? Si Ay. Kamusta po siya bilang pamangkin? Mabait siya. Ah, talaga? Oo, bigay niya. Ah, nag-aano siya. Ini-spoil ka rin niya? Ha? Ini-spoil ka. Ay, nag-aano rin siya sa'yo. Oo, naman. Ah, taray. Iba si Mia kaloka talaga kapag nandito. Naalagaan niyo rin po ba si Mia ng bata? Lata kasi siya sa Maynila. Sa Manila. Sabihin Hindi lang silang magbabakasyon, no? Ah, okay. Di ba may eka sila sa Maynila? Opo, nag-i-stay. So kapag nandito siya, kayo po talaga lagi nakasama. Taray. Ano po madalas niyang nire-request kainin? Hindi ko po mahilig siya. Ay, kumain sa labas yan. Ah, mas gusto niya kumain sa labas. Siyempre, mga barkada na. Oo. Nako, medyo busy si Tita. Huwag natin masyadong abalahin. Dito na tayo. Wow, ang lamig niya. Pang ilang kapatid si Tito? Kapatid. Yung pagkalan. Opo. Pang ilan po kayong sa magkakapatid? Oh, Opo. pangatay. Ah, kayo po ang pinakapanganay. Hindi, pangatay po. Pangalan yung papa ko. Si Papa mo ang panganay. Pangatay si Papa ni... So, hindi ko ang panganay na pamangkin. Kasi meron pa si Tito Greg. May naunang nag-asawa. Ah, sila Kuya Greg. Sila Greg. Greg is mother's Ah, sa mother side naman. Ah. Pang ilan ka dito sa magpipinsan dito sa Papa mo? Pangatlo. Oh. Kasi gusto ko na nag-asawa sa uncle, may panganay siya si Eric.
Ay, Ah. Mas matanda siya. Kaya Kuya Eric. Tapos si Len, Ate Len. Tapos ikaw na. Oo. Ah, okay. So that explain. Alam mo, ganun pala talaga, no? Kapag, ano ba yun, nakikilala mo na yung dalawang angka ng pamilya mo, no? Ng mama at papa mo. Ako kasi late ni, dito na lang. So, na-meet ko sila. Kaya di ba hindi kami ganun ka-chika? Oo, kaya kung anong mga changes sa akin, mga ganon. Alam niyo, updated naman sila. Mia-mia na ako ngayon. Actually, may minarites si tita mo sa akin. Panoorin mo na lang. Ah! Sir. Abangan nyo kung ano chinismis sa akin ng tita ni Mia kapag nandito siya. Ayan, so, ganyan lang. Actually, simple lang to, no? Nakabisita sila Scarlett dito ako natulog nag San Fernando din, siyempre. Kasi nandito si Papa nung kaya dumaan kami. Dinalaw nyo. Hindi, alam mo, ito, hindi naman siya ganong kalaki, pero maluwag na siya para sa isang 5 pamilya, no? Okay na din siya. Ano 5 pamilya? Di ba, I mean, nanay, tatay, 3 anak. Ganun. Vacation house nga. I mean, hindi naman, basta naman matutuluyan dito. Oo. Instead na mag-hotel, di ba? Oo. Actually, iba pa rin kasi pag meron ka talaga sariling bahay kasi para pag yung mga ibang kamag-anak mo, mabibisita ka dito, mapupunta mo ka. Diba? Oo, kasi dun sa loob, paloob pa yun, pag ganun pa. Saka meron talaga yung parking. Pero tumatawid din tayo doon either tomorrow or or the next day kasi doon yung beach. So bagay tayo doon. Yeah, right? Oo, pero 18 na kasi ngayon, so 18 at least nasa road plus tayo hanggang 19. Okay, na mapunta muna natin lola mo. O 19, 1 hour lang naman ang drive, di ba uncle no? Alin? 1 hour lang ang duplas, isang oras. Depende sa driver. Bakit si Papa, 2 oras? Hindi mo kaya. Hindi mo kaya. Na? 1 hour. Mabilis ako. Naku, paspas po yung mag-drive. Kahit na sa ano eh. Saan ka ba dumadaan? Bangkar ka o ano? Castro. Bangkar. Ano Banggaro? Banggaro, hindi. Sa Castro, dinadaanan namin lagi. Banggaro ako. Ayun doon. Malayo. Malayo. Bangkar ka na lang ah. Castro. So Hindi ko sa Castro, hindi ko kabisado. mag-iikot-ikot pa talaga kami mamaya. Malaman namin kung saan kami dadaan. So, standby lamang po at abangan ninyo ibang updates sa pag-iikot namin dito sa La Union. Bye! Dumaan dyan.